guys, Benguet here and welcome to my channel. For today's video guys ay papunta tayo ng Balunggao Pangasinan. So hindi pa rin natin ito narating. Tapos in-invite lang tayo ng isang grupo na taga Enlock. So first time natin sila makasama. First time din natin sa lugar. So ang weather natin guys, yan cloudy at umuulan. So sabi na iba masarap daw to kasi umuulan, so hindi ka masyadong mapapagod. Kaya guys, samahan nyo kami. Let's go! So ayan guys, kung nakikita nyo sila, ganda tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 po tayo lahat. Jump. Takot sa ulan. So ayan guys, andito na tayo sa Enlock, Northern Luzon Adventist College. So hindi na tayo natuloy sa ating ruta sa Balunggao kasi medyo masama talagang panahon, malakas ang ulan. So nagdesisyon kami na umuwi at next time na lang ulit. Kaya nga eh. Woohoo! So yan, bridge tayo. So yan guys, lumalakas ang ulan. Enjoy lang natin ang ulan. Enjoy to the max ang ulan. Lalaro sa ulan.
Yun? Ah, ito. Ito rin lumalabas galing sa bayaban. Ayos ah. Kubo na no. Yun o. Okay. Oo nga. Tara. Ay galing sir. Ito po ay galing. Oo. Papunta nyo, Pugulang. Pugad lang. Ah, Pugad. Try nyo na hanggang Rotary. Tapos Ago ang labas nyo? Dito kami. Dito na rin. Oo. Ayun eh. Oo nga po eh. Saan ka sir? Sa Pugad. Ah, ingat, ingat. Kakape muna kami. Nagalang pugad. Nanginit lang yung babae. Ayan guys, lakas ng ulan. Ayan, nandito tayo sa Pugo. Tingnan nyo ang ulan. Sige. Yung violet. Ayan o. Sobrang lakas ng ulan. So magmimerienda muna tayo dito. Ayan. Okay, okay. Sige. Ate, isa po nito. Saka dalawang kape. Apa. Ayan. Merienda muna. Merienda muna tayo dito guys. Ayan. Hopya tayo. At kape. Fuel, malayo pa ang aming pan. Malayo pa, rurutahin natin. Sulit na, sulit. So yun guys, tapos na tayo merienda. So another route tayo, Pugo to Ago.
Medyo bitin tayo dito eh, kaya iikot tayo na go. Pangmalakasan. Pangmalakasang ikot ito. Let's go, let's go. Ate, salamat. Inalain ko to. Parang nakagano na oh, hospital oh. Sabi niya, longpot. Oo. Maganda mo ngayon ako plastic. Natunog. Bago yan, bago. Ayan, Eagle of the North. Parang may barya pa ako dito. Iarap ko na. Ha? Iarap ko na. Bayad na? Alas 12 na yata. Lampas na. Doon lang po mahirapan pag lampas na Mortis. Matayad na. Oo. Kaya maraming salamat guys sa inyong pagsama. Hanggang dito na lang. So maraming salamat sa aking mga subscribers. Sa hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, be safe!